Hello po. Good day po sa lahat, especially po sa mga ka-swertres natin dyan ng mga nanonood, sa mga nahilig po sa larong ito. Good day po. Sana po swertihin po tayo palagi at pagpalain po tayo, guys. And especially po sa mga solid followers natin dyan na laging sumusubaybay sa ating mga video, sa ating mga combination, sa mga pairing, sa mga guide na binibigay natin, lagi naka-update. Good day po. At sa mga baguhan po na mga nagpa-follow pa lang po, stay tuned lang po sa ating channel kasi may bibigay po ako ngayon na combination tsaka hot pair po. Pero bago po yan, advertise po muna tayo, guys. Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Guys, I'm back and update po muna tayo. It's June 15, 2021 po. And last post po natin yung 3-0 pairing, nag-slide pa kasi yung numero natin is 3-0. Rumble, nag-slide pa, naging 209. Sayang yun, naging on the spot pa sana. Pero yung guide natin na sa video na yon, yung guide po natin is 3-1 po yun eh. 3-1 plus 1 minus 1, pwede po guide yung lumabas. Yung best natin 3-0 pero nag-slide 209. So sa tingin ko po hindi pa po yung combination na inaabangan natin. So may possible pa talaga na babagsak yung combination na yung guide na 3-1 plus 1 minus 1. So possible po yung combination na binigay ko 3-0 or 3-1, yung guide mismo lalabas, pwede po yun. Pero bago po yun, meron po akong naka-highlights na combination. Ito po yun eh, kasi may before po ako nagpunta dito. Anyway po, dito po pala tayo sa lugar ko po. Ito po, nasa gitna po tayo ng park. Nasa park po ito sa Lanao del Sur. Welcome po sa aming mapayapang bayan. And then saka ang mga tao dito alert palagi sa mga COVID eh, kaya palagi tayo naka face mask kasi bawal dito na hindi ka sumunod sa mga rules po. And then update po tayo sa nung combination na bibigay ko po. Mayroon po akong inaabangan eh. Yun pairing po muna tayo kasi may nakita ako eh. Yung pairing po 09 or 00. Yun yung pinaka-hot na pairing na nakita ko po. Tsaka meron akong iniingatang isang numero lang. So sa tingin ko po lalabas talaga yung isang numerong yun sa tamang draw, sa tamang araw. Kaya kung ako po yung tatanungin nyo, isang combination lang. So possible po siya pag mag-on the spot po siya ngayon, possible na mag-on the spot siya ngayon. Kaya ngayong 2 PM, pag hindi po siya lumabas sa 2 PM, ibalik natin siya sa 5 PM or sa 9 PM ngayon na araw po, June 15. And then i-try natin siya kasi delikado talaga eh, kasi parang sa tingin ko kasi parang lalabas talaga. Yun ang aabangan natin, guys. Hindi muna tayo magsusulat ngayon kasi wala tayo ngayon sa bahay. Dito tayo sa park. So di-discuss ko lang muna, verbal ko lang pagsabi po. Sabi ko lang po yung combination na yon. And then sana po huwag niyo pong kalimutan yung bibigay natin, okay ba? So ito po, may nakita po ako eh. Sabihin natin guide 090, 09 or 00. Hindi po yun, yung guide na to po, hindi po ito tinatawag na yung
tinatawag nila na dati sa mga pinupost ko yung +1 or -1, hindi po yun katulad nun. Ah, pero medyo kahawig po siya sa guide na +1 or -1, tsaka combination siya sa +1 -1 then fill in the blanks. Yun, combination siya sa guide eh. So possible na mag +1 or -1 siya, pero pwede rin kasi siyang mag +1 or +2 or -2 eh. So kaya parang mix siya na combination sa guide na pwede siyang lagyan natin ng fill in the blanks, kasi pwedeng mahaba na malaking agwat na combination yung ilalagay natin sa guide na yun. Yan. So yung pairing natin, hatiin natin sa dalawa, 09 or 00. Yan, pero para sa akin, isa lang talaga yung pinaka best na combination ko. Kasi yun lang yung nakikita ko na possible na lalabas talaga, isa lang eh. Pero kung i-all po natin, para sa akin po, kung ako po yung tatanungin nyo, focus po tayo sa 09 na pairing. 09 po, wag nyo pong kalimutan, para kasing napaka-hot talaga. 09 yung pairing guys. Yun yung inaabangan ko eh. Yan. And then, so syempre, yung combination na yun, kung 09 tapos +1 or +2 lang or -2 or -1 or -2 lang, so yung combination natin magiging 09, kung plus siya 091, 092 or minus siya 099, 098, di ba? Yan. Pwede nga rin siyang maging 097. So maraming combination yung mabubuo. So mahihirapan tayo kasi 5. Yan. So pero kung ako na yung tatanungin niyo guys, based sa calculation po sa patterns na mga nakita ko, yung takbo po ng numero, sa tingin ko po isa lang yung best na nakikita ko eh. So kung meron man akong bibigyan ng malaking pansin, pagpatutunan ka ng pansin at saka tatayaan ko ng malaking halaga, isa lang combination yun. Yung iba, wala, sideline na lang yun. Bale, side bets na lang kung mananalo or hindi, okay lang, ganun. Pero para sa akin, isa lang kasi eh. Isa lang yung combination na aabangan natin. Yung combination na yun is 890 or 098. Yun lang po. Yan. Yan po yung ibibigay natin ngayon. Yung last time po na pinost ko 3-0, wag mo na. Iwan nyo muna yun. Kasi sa tingin ko 3-1 ang lalabas yun eh. Yung guide mismo yung lalabas nun. So maganda yun sa 2 PM. So parang mag-contest sila nito kung sino yung unang lalabas sa 09. Yan. So dalawang combination yung aabangan natin ngayon. So good luck po sa magmi-maintain na yan. Then sana po manalo tayo palagi. And then shout out po pala sa mga lagi pong nagko-comment sa mga post ko sa YouTube. Pasensya na po, hindi po kayo nare-replyan, pero wag po kayo mag-alala kasi pag meron akong time magre-reply po ako. Shout out po sa mga shout out po, screenshot ko lang po sa sunod, then ilagay natin sa video natin na i-upload, isali natin doon. And then sana po pagpalain po tayo palagi, sana po manalo tayo guys. Yung dalawang combination lang yung pakakaabangan natin, pero yung guide po, pag lumabas yung isa, yung ibang guide na yun, yung 09, pag lumabas yun, siyempre yung isa, yung 32, meron pa yun. So pwede na natin abangan yun, maganda yun sa 2 PM eh. And then ano pa ba yung kulang na ito, pag yung 09 po na pairing, siyempre wag po kayong umasa sa akin, kasi minsan nagkakamali rin ako tulad ng kagabi, may binigay akong guide pang on the spot talaga, kasi sa tingin ko lalabas talaga yung guide namin 258 plus 1 or minus 1, yung best kong na combination 248, lumabas doon 257. So nag minus yung 8, kaya naging 257. Tama yung sinabi ni ka-GC ko na si Ate Helen, sure yung 5. So yung iba tinayaan yung 158, 358 kasi plus 1 minus 1 lang sa 258. So wala pa rin doon kasi sa 8 nag minus eh. So congrats pa rin sa mga
yung mga nag-respetar po na nag-all doon. Kasi X6 combination lang po yun, pero nag-rumble pa rin. May mga nakatama pa rin naman, nag-thank you sa akin kasi swak yung combination tsaka yung iniingatan nila na combination pasok doon sa guide. So pag kayo po may pasok po kayong may pasok pong combination na iniingatan niyo na 09 or yun pong guide na 321 plus 1 or minus 1 or pwede na po yung guide mismo lalabas, i-try niyo po, wag niyo pong baliwalain yung na guide kasi mga solid combination ko po yan eh. Solid po na pattern yung nakikita ko na yan. So one of the coming draws, lalabas po talaga yan. So kayo, pag meron kayong 09, sa tingin nyo, mali yan sa Sir Lang. Yan, ito talaga. Pero para sa akin, yun lang yun eh. Yun yung pinaka the best ko eh. So, kung hindi man yung lalabas, talo ako. Yan, ganyan lang ako eh. Kasi naman manalo ako, tapos maliit lang yung napanalunan ko. Okay lang naman kasi panalo rin, pero sayang eh. So, instead of nag-focus tayo sa isang combination lang, so syempre pag tumama yun, malaki yung price na makukuha natin, malaki yung premyo na makukuha natin. So pabor yun sa atin, ganyan. So kaya nga sa akin, gusto ko kasi mga 1 or 2 combinations lang, 3. Pag tumaya po ako sa iba sa ibang combination, wala pang balik taya lang, ganyan lang kasi yung style ko eh. Hindi po tayo kasi tulad ng iba na magbibigay ng pair 09 all i-all ganun. Tapos all drop pa. Hindi ako ganun eh, kasi at least tama yung pair na ibinibigay mo, nagbigay ka ng best mo. Kung tumama, at least marami talagang mananalo kasi binigay mo yung best yun. Pag sinabi mo kasi, oy congrats, tama yung pair, pero ang problema, may nanalo ba? Kasi binigay mo all eh. So kung may nanalo man, maliit lang yung napanalunan niya kasi all yung binigay mo, walang straight to the point na binigay na combination. So para sa akin, bibigay talaga ng straight combination, isa lang yun. Pakatandaan nyo po yun. 09 blank or blank 90, yun po yung position niya. Then yung sa isa po 230 or 231, yun. Pwede siya mag-mix eh. So yung guide possible lalabas. Yan. And then sana po manalo po tayo ngayon, and abangan po natin yun today. Pag hindi po lumabas ngayon na day, update po ako mamayang gabi or bukas po ng umaga para makita po natin kung talaga na ba siyang, pwede na ba talaga siyang lakihan ng taya or ganun, kasi delikado na eh, ganun. So para sa akin ngayong 2 PM delikado kasi siya eh. So try natin guys, baka at least manalo tayo, at least nag-share tayo, kasi yung mga sinishare natin hindi naman kahit saan natin napupulot or naiisip lang ganun. Pinagbibigyan natin yan ng time and effort po, at saka sakit sa ulo kasi pinagugulan natin yan eh. Yun po, and salamat po sa mga nanonood ngayon. Hopefully po manalo tayo. God bless us all po, and stay tuned lang po sa LYEDG channel, and God bless and more power to us.